Hi guys! Welcome back, Danjo Capital Master nga pala. Ngayon may re-review tayo ngayon mga boss na bagong trading platform na crypto. So mag-register kayo ngayon, mag-sign up. Tignan nyo mga boss, sobrang exciting nito. Meron pang bonus at referral dito. So let's go! So mamaya mga boss, may papakita akong trick sa trading. So panoorin nyo hanggang dulo, no? Pero pwede na kayo mag-register dito. Ayan, login na ako, no? So mga boss, kapag kinlik nyo yung link ko sa baba, pwede nyo download yan sa mobile ninyo. So, punta kayo sa Play Store, ayan, no? So, Maskex. So, ang daming 5-star reviews, mga boss, no? Ibig sabihin talagang trusted na to ng mga marami. So, pwede nyo nang download ngayon. So, advantage dito kumpara sa ibang trading platform, hindi na kayo kailangan mag-present ng ID. So, yun yung major factor. So, ibabind nyo lang siya sa Google account nyo, tapos, kukonect nyo lang to sa email ninyo. So, napakadali. At saka ang dali niyang gamitin mga boss. Very easy to use compared to other trading platforms mga boss. So yun yung main advantage of Maskex. So register kayo kung wala pa kayong account. Ako gumawa na ako sa PC. So pwede nyo i-connect dyan yung sa PC nyo na ginawa. Tapos pwede nyo rin i-unlock yung fingerprint para hindi nyo na tinatype-type yung password pagbalik nyo dito. So yan na mga boss, no, napakadali. Tapos kung gusto nyo mag-deposit, mamili ka lang dyan sa lahat ng currency na yan. I-click mo lang. So punta ka lang sa wallet, right? So pag nasa wallet ka na, yan, kuwari BTC, no? Click mo lang yung receive. Tapos mamili ka na network, kung BSC, Omni, right? Tapos mamili ka lang sa tatlong address na yan. Kahit na sa tatlong address na yan, pwede mo i-send dyan. Gamit MetaMask, gamit Binance, whatever it is, you can send it here. And I encourage you guys to try this. So mag-deposit ka muna ng $20, $5, right? It's up to you. So DYOR pa rin to, disclaimer, DYOR. But ang maganda dito mga boss, mamaya i-explain ko yung technique sa dulo. Paano maging malakas sa trading. Okay, magsasabi ako ng tip mamaya. And also guys, meron din ako i-share sa inyo na magandang feature na app na to. Ano yung feature niya nagsa-stand out compared sa ibang trading platform. So make sure guys you watch till the end of the video para malaman nyo. Okay, so yun yung mobile. Ngayon pag-usapan muna natin paano yung sa web or sa browser kapag gamit nyo ay computer. Tapos wait till the end. So napakadali lang mag-sign up mga boss. Maglagay ka lang ng gusto mo username, maglagay ka lang ng gusto mong password, makakapasok ka na. Tapos maganda dito mga boss, sobrang dali magpasok, hindi na kailangan magpasok ng valid ID. So pwede mo lang taasan yung security level mo, mag-bind ka lang ng email, ipasok mo ng email mo dyan, pero optional lang to. So hindi katulad ng mga ibang platforms na sobrang sungit, kailangan ng ganitong ID, kailangan pa ng maraming address, no, na nakasulat. Ito hindi mga boss, kaya yung maganda dito. Ngayon mga boss, tandaan ninyo na DYOR to, okay, disclaimer. So makita nyo dito may transaction tab, may financial tab, pwede ka mag-trade ng crypto dito, ng mga tokens, ayan, no, BTC, pwede ka rin mag-convert ng futures dito, at siyempre mga boss, meron din fiat dito, so hindi lang crypto, yun yung interesting talaga dito, yan, no, so may BTC USDT, right, so input, para nagtitrade ka lang sa may ibang trading platform dito, so lalagay mo lang yung amount na gusto mo dyan, tapos magbabay ka, tapos pwede ka mag-sell. Ngayon mga boss, paano ka nga naman makakapag-deposit dito mga boss, no? Kasi yun yung madalas na tanong ng marami, paano ba magpapasok ng pera dyan? So dali lang mga boss, punta ka lang sa recharge, ayan, no? Recharge na kasulat. So click mo lang yan, tapos pwede ka na mamili ng currency mo, boss. For example, gusto mo BNB. So click natin BNB, ayan, no? So view address mo, ayan na. So, ikakopy mo lang yan. Let's say, galing Binance o kaya galing MetaMask mo. Okay, may BNB ka sa MetaMask, gusto mo magpasok dito, ikopy mo lang yan, isend to mo, right? Tapos, makakapasok ka na. Okay, makakapasok na yung BNB mo dito. Ganun lang kasimple. Ayan, no? So, kapag kilik ko yung next na yan, kapag kilik ko yung send, automatic masisend yan dito. So, sa mga gusto mag-trade dyan. So, ako kasi marami na akong trading platform na sinalihan mga boss. Pero, sa mga bago pa lang dyan, okay, sa mga gusto mag-try ng trading, ayaw nang dumaan sa mahabang proseso na KYC, pwede kayo dito mga boss. So, it's another safe
platform. But of course, disclaimer, you must do your own research first. Okay? I am only trying to review this website. Mas maganda sa inyo mismo maggaling yung desisyon. Ngayon mga boss, hindi lang naman yun yung unique feature nito. Merong referral system to. You can invite your friends and you will get 10% bonus. Grabe talaga, basta mag-sign up lang sila mga boss. Tapos pag nagte-trade na sila, meron ka rin tubo dun. So sila, hindi sila nawawalan. So pareho kayong panalo. Bakit? Pati yung tinulungan mo, kapag nag-sign up gamit yung link mo, may bonus din siya. So kapag nag-deposit siya. So maganda talaga dito. Very exciting talaga tong trading platform na to. At ngayon, tuturo ko naman yung mga konting tips lang na alam ko sa trading, okay? Itong mga tips na sinabi ko sa mga past clients ko, mga boss, no? Na nakatulong sa kanila. So, sa trading mga boss, ang pinaka-priority nyo lang talaga support resistance. Kahit di nyo na muna tignan yung RSI, okay? Kahit di nyo na muna tignan yung MACD, kahit di nyo na muna tignan yung moving average, focus lang kayo sa support and resistance. Kasi doon mga boss, talagang big deal itong dalawang to. Ngayon, pwede nyo rin gamitin tong chart na to na makikita mo yung profit or loss ratio mo. So, adjust mo lang yung support kung sa tingin mo support. Okay? So, dito banda yung support. Yan yung line ng chart na hindi na bumababa. So, kung saan yung line ng chart na hindi na bumababa yung candle, yun yung support. Kasi maraming sumasalo. Kaya nga support Maraming buyers over sellers doon sa part na yun. Yung resistance, maraming sellers doon. Ibig sabihin, hindi na umaangat doon yung price. Right? So, pwede mong gamitin yan. Pero ako, mga boss, pinaka ginagamit ko talaga, bukod sa mga katulad ng VWAP o kaya MACD, itong mga lines na to. So, horizontal lines. So, i-graph mo lang ganyan, yan yung support. So, hindi mo naman kailangan maging komplikado pa sa complex trader para talagang maging manalo ka ng marami sa trading. Hindi. Actually, kahit advanced level lang, hindi mo na kailangan maging expert para maging professional trader, no? Being an advanced trader, quick gains ka na araw-araw. So, malaki din yung punan sa trading, no? But of course, mas malaki yung NFT flipping. So, yun yung tuturo ko this week. So, marami nag-aabang sa videos ko na yan. Pero, siyempre, tapusin ko muna itong trading videos natin. Tsaka yung mga remaining project, no? Nare-review natin. But anyway, mga boss, yung green na yan yung support. Bakit naging support? Kasi, hindi buwaba dyan yung candle. Yung red na yan yung next resistance. Ngayon, pwede kang bumili ngayon kung gusto mong bumili ng BTC, kasi sell mo sa resistance. Ang problema, ang resistance na to, malayo pa. So, long resistance siya. Ayan, no? Kasi tignan mo, may possibility pang bumaba tong candle na to. So, hindi pa siya totally nasa support So, nasa yun na yan, kung i-risk mo, bumili ka na ngayon, o maghintay kang bumaba pa sa support yung candle. So, kung draw tayo na line graph, ayan, no? Pataas pa ang BTC. So, kahit na so far, long term, okay pa ang BTC. So, congrats sa mga holders, no? So, isa ako sa mga holders ng BTC, pero mas malaki yung Ethereum ko. Kasi Ethereum is really the future, mga boss, sa NFT flipping. So, pwede mo rin download to sa phone. Play Store and App Store, guys. Both Android and iOS pwede to. So, sign up now, join now. This is very exciting, mga boss. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, boss. Dahil marami kang malalaman na NFT tips, finances, at kung iba pa. Meron pa ako mga one-on-one coaching, mga boss. At di lang yun, napaka-valuable ng ating channel para sa inyo, mga boss. Ang dami nyo matututunan. Paki-replace nyo na yung trabaho nyo, boss. So, like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master.